Good morning! Good morning! Hello guys! Good morning! Kami lang dalawa ni Francine. Na, kita rin dua, day? Sapot guys, kakatapos niya lang kumain, inanaog. Ilalagay ko siya sa baba para makapag-crawl siya. Kamang-kamang, gapang-gapang. O, diba? Busog na ikaw? Busog ka na? Gusto na niyang bumaba. Ako naman, hindi pa ako natapos mag-coffee at saka toast. At saka ang gulo na naman ng kusina. Oy, hindi talaga guys, hindi talaga ma-maintain ang kalimpyuhan dito. Pag may bata talaga, di talaga yan ma-maintain ang kalat-kalat lagi. Ito kinakalat ang kwarto namin guys, parang parang budiga ng laruan. Ang kalat yung mga laruan niya doon. Ang sa labas guys, ang gloomy. Kahapon mainit, ngayon gloomy na naman. Malamig. Kaya sinara ko lahat ng bintana Check ko nga yung doorbell. Kung may... Okay. Kasi may inaantay ako na parcel. Tsaka baka hindi na naman dumating kasi ang doorbell off. Nag-ano ako guys, ng ulamin namin ngayong lunch. Naglabas ako ng pork na naman. Pero magbibihon ako. Alam niyo yung bihon, di ba? Magbibihon, lalabas ko yung bihon. Pansin, no? Labot ra ba ni siya dito? Ang kalat talaga dito, Bihon. Dami ko na namang hugasin. Bihon. Magbibihon. Bihon ni siya, no? Bihon ba tawag din sa Tagalog nito? Bihon. Tagal ko na hindi nakakain ng bihon. I think last kong... Francine, no? Ngabri na. Ngabri. Wala na. No. Close that. Come here. Yeah, tigrig. Uy, ginoo ko. Mangubi ng tao So, magbibihon ako for lunch, guys. Kami lang naman dalawa ni Ella kakain. Wala naman si Frank. I switch off the light. You gonna play? You play. Pagkatapos niyang kumain, nagkuan. Nalibang. Nagkaka. Kaka siya. Nagpupo. Ikaw? Yung crib niya kay taga-matanin niya, guys. Every time na gumigising si Francine, yung crib niya parang binagyo. Buksan natin yung mga bintana, Bi. Tadang! Open na ang window. Ayan na. Hi. Hi, guys. The wheels in the bus go round and round. Round and round. Hi! Hello guys! Magluluto na ako ng bihon. Ewan ko, bihon ba talaga tawag nito guys? Kasi ang bihon sa amin, naalala ko, square man yun Sutanghon kaya ito? Ewan ko, same lang ba yan, ang bihon at saka sutanghon? So, inaano ko na yung gutom na. It's actually 12 na already guys. At saka, andito na din si Ella. Nasa kwarto niya siya. Lulutuin ko ng bihon. Madali lang naman ito. Diba? Last na luto ko ng bihon is last year pa, nung birthday ko. Last year, yung buntis pa ako. Yun ata last na luto ko ng bihon. Hindi kasi ako nagluluto ng bihon guys kasi madami. Diba pag madami-dami siya ang maluluto mo. Tapos si Frank hindi siya kumakain ng bihon. Pansit, kumakain siya pero wala kaming pansit Binili ko tong bihon na to nung nagpunta kami sa Asian store. Tapos lulutuin ko siya ngayon. Kasi wala si Frank. Mamaya pa yun uuwi. So lulutuan ko siya mamaya ng ulam niya. Pero ito, parang till dinner na talaga to ba? Ang dami na talaga to. So, habang nagluluto ako guys, magkikwentuhan na naman tayo kasi wala tayong, hindi ako
hindi ako makapag-sit down video masyado kasi nga dahil si Francine natutulog ngayon si Francine dun guys, nagnanap siya. Kaya medyo tahimik. So magkikwentuhan tayo guys about sa akong sa usapang pera na naman tayo. Kung sino ba ang nagbabudget sa amin, sa bahay. Dito sa food, sa bills, sinong nagbabayad. Yan ang ating pag-uusapan. Hala, may buhok. Wait. Buhok ko to. Oh my God. Pag nasa restaurant, hindi ka na makapasta dahil may buhok. Sa amin, dalawa ni Frank, guys, ang nagbabayad talaga ng bills ay si Frank. Simula pa nung pagdating ko dito. Though, after 2 months, nakahanap ako agad ng trabaho. Si Frank talaga ang nagbabayad ng hanggang ngayon. Bakit ako may pera? Kasi before nang mag-start ako mag-work dito guys, kahit wala akong language, kahit hindi pa ako, kasi dito guys, hindi ka makakapag-trabaho kung hindi ka marunong mag-speak ng German. Pero kung depende yan sa trabaho, pero mayroon ding mga company na okay lang sa kanila kahit hindi ka makapag-speak ng German. Same ng in-applyan kong trabaho na pinagtatrabahuan ko. So, after, binigyan lang ako ng 3 months na contract. Year 2017, dumating ako dito. At siya pagkatapos, after December, matatapos na sana yung contract ko. Pero, yung manager namin, extend niya ako ng another 1 year for my contract. At yun, buntis na ako nun guys. Kaya, since ang work ko is related sa chemicals, related siya sa mga chemicals guys, bawal sa kanila yung buntis. So, ang ginawa ng, maingay siya. Lagyan ko na yung pork. Yan guys. So, ang ginawa ng manager namin, sinabihan niya ako na I will be under motherhood law dito sa Germany. Kaya, yung sahod ko, same pa din. Pero, nasa minimum, hindi na siya pareha before na kung nag-overtime ako, hindi na siya may pera, nag-overtime ako, I get still paid. So, ang nangyari, tumatanggap pa rin ako ng sahod. Para siyang under leave, naka-under leave ako. So, I was under motherhood until na nanganak ako. So, hindi yan siya pa motherhood. Bali, ano bang tawag mo? Kasi ngayon ako naging motherhood eh. Parang ano siya sa company na kasi related na sa chemicals. Ano ba itong pagka-explain ko eh? Kaya basta yun na yun guys. May pera ako galing sa company hanggang nanganak ako. Kaya may pera ako. And then, pagkatapos kong manganak, naka-under motherhood naman ako, under sa German protection, blah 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 law dito, na pwede kang mag-under motherhood up to 1 year. Kaya, until mag-reach si Francine ng 1 year old, I am naka-under motherhood ako. Kaya, hanggang ngayon, meron pa din akong pera. Kaya, ang nangyayari sa aming financial blah blah namin dito sa bahay, si Frank ang nagbabayad ng bills. At kung kukulangin, like for example, food, sa milk ni Francine, ako yung nag-a-add. Ako yung naglalabas ng pera para dun. At saka sa mga extras, like, tinakpan ko para matahimik. At saka dun sa mga extras, like for example, kumakain sa labas, yung mga ganon, ako yung minsan nagbabayad sa shoppings, minsan din ako. Pero mostly ako talaga kasi shopping ko naman para sa sarili ko naman. At saka also guys, kasi dito sa Germany, yung mga bata, meron silang every month na matatanggap galing din sa government dito. Parang child allowance din nila. At since may dalawa akong anak, since may 2 kids, si Ella at saka si Francine,
tumatanggap din ako ng child allowance from government. Kaya may pera ako. Pero at after ko sa motherhood, either babalik ako sa trabaho kasi anytime makakabalik ako sa trabaho, or mag-aaral ako continue ng language ko kasi kailangan yun siya, guys. Dito talaga, kailangan talaga, isa talaga siya sa requirement na kailangan mo talagang matutong mag-Deutsch. Yeah, yun. Saka, yun naman sa kung nagpapadala ba ako sa Pilipinas. Yes, guys, nagpapadala ako sa Pilipinas. Ganyan naman talaga tayo mga Pinoy. Parang nakaugalian na talaga natin na tulungan ang ating sariling pamilya or ating pamilya. So, ayun, nagpapadala ako at kung wala ding problema si Frank doon kasi nga, yun, iba kasi si Frank, hindi siya yung tipong minomonitor yung pera ko, pera namin. Hindi siya ganun. Sa amin lang, every month talaga, ako talaga, hindi talaga ako, pag alam kong that month, kukulangin yung pera namin, hindi talaga ako bumibili, nagsha-shopping. Kaya nagsha-shopping ako pag sale lang, ganun. At saka, since mas magastos kasi pag may baby, like Francine, magatas, yung pagkain, yung mga nila, napi, mas magastos kasi sila. Kaya ayun, guys. So, ano ba nangyari dito eh? So, ayun, may sarili akong pera, hindi lang ako pahingi-hingi lang kang Frank. Nagsishare kami dito sa bahay. At saka, ayun, tumutulong pa din ako sa pamilya ko sa Pilipinas. At saka, ayun, ang nagbabudget sa pera namin, ang nagbabudget dito sa bahay is actually, it's actually kaming dalawa. So, you all know, guys, ang cost of living dito sa Europe, mahal. At mahal ang renta ng bahay, ang tubig, ang kuryente, mahal dito lahat, guys. Pero mas mabuti na din dito kaysa sa Pinas. Kasi dito, ang food, at least, €1, may mabibili ka na. Sa Pilipinas talaga, ang hirap talaga ng buhay doon. Kami dito, guys, kahit hindi man kami mayaman, at least nakakabili kami yun. Yung comparison ko lang sa Germany at dito sa Germany at sa Pilipinas. Ayun na, guys. Nilagyan ko na siya ng toyo. Ang bihon nyo din ba, guys, inaano nyo sa tubig? Kasi I think dapat ilagay sa tubig, guys, no? I'm not sure. Pero sana, okay lang to. Wala akong mailagay dito na gulay. Masarap sana to kung merong cabbage. Pero wala akong cabbage eh. Wala din akong onion na leaves. Sarap sana to. Yun na, yum. Ang hugasin ko naman, mamaya pa yan ko hugasan para after lunch, para usa na ba? Para isahang hugas na lang. Daming hugasin. Hindi siya madami, at least may hugasin. Yun na lang. So, magluto na yan, kakain na kami ni Ella, tsaka imamarinate ko yung meat ni Frank kasi lulutuan ko siya ng dinner niya, pasta din sa kanya. Kasi mamaya pa yun siya uuwi, guys. Lulutuan ko siya ng dinner niya kasi hindi nga siya kumakain ng glass noodles. So, glass noodles tawag niya nito. So, ayun. So, lalagyan ko siya ng guys, ng beef cubes. Lalagyan ko siya ng beef cubes. Wala akong pork cubes eh. Lalagyan ko siya ng beef cubes para maging malasa. Lalagyan ko siya ng tubig. I hope okay to eh. Ayan na. Sana. Bihon lang ko to. Hindi to special bihon. Bihon lang ba? Yan. Lagay ko ang dyan. Tsaka, tapos ipapaboil ko siya. Siya, guys.
Pero pinaano ko pa yung tubig para mawala. Try ko nga. Masarap din ang bihon pag ano, may mataba yung meat mo kaso wala tong mataba yung pork ko eh. Init. Yummy. Yummy niya. Yummy na. Gutom ako. Lagyan ko pa siguro siya ng maraming pepper. Ito na lang. Lagay natin. Para, lechon bake. Para masarap ang bihon pag maanghang-anghang. Tapos, may lemon ako dito. Inamit ko eh. Pero ang laki ng lemon ko. Lemon. Sarap. Gising na pala si Francine guys ay. Kumakain ng toast. Kagising lang niya. Long, sarap niya. I'm so proud of myself. Tagal ko na hindi nagduko. Luto na siya. Luto na siya guys. So, luto na siya guys. Tinanggal ko na siya sa ano, ayun na oh. Tereng, namit. Namala na yung tubig. 'Di ba kasi pag bihon guys, char, may pa-tip. Pag bihon, ina-absorb niya talaga yung tubig. Pero, ang problema ko, ang rice ko hindi pa tapos. Nagbo-boil pa lang, hindi pa tapos ang rice. So, antayin namin ang rice, tsaka kami kakain. Hello, you're fine there? Water? Ang dagway, oh. Water? You want water? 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 B-I-N-G-O, B-I-N-G-O. Tingsi, ang dagway, ang bataan eh. Uy, kagutom na gutom. Kain na tayo. Nami, kain bihon. Mag-rice pa din kahit bihon. Aywan ko lang. Rice is life. Yan. May leftover kasi bahaw. May leftover kasi na ano guys na rice. Yun yung unahin namin kainin. Kasi yung rice na kuan hindi pa naluto. So, lon, dami nito. Uy. So, kain na tayo, guys. Kain, kain. So, hi guys! Natapos na kaming kumain, tapos na din ako maghugas ng plato. At saka si Francine, papanap ko na naman to siya guys. Come on here, mahulog ka dira. So, ayun na, that's all for today guys. Here, Didi. Here. Didi siya, tapos hindi na ubos. Didi. So that's all for today guys. Thank you all for watching. I hope to see you again on my next video. Bye bye. Have a good day everybody. Bye bye. Bye bye. Bye bye.